Kaya para makita po yung lugar. Oh. Ganda ng place na. Good morning, guys. Yes, good morning. Ito po yung place na talagang napakalawak din po sa lahat po ng mga park dito tsaka farm. Ito yung dati na lumang farm ng Arayat. Yung pong swimming pool dito malalawak, malalaki, maluluwang. Mayroon pong pambata, mayroon pong pangmatanda, mayroon pa pong falls dito na napakaganda po, tumutulo po yung tubig. So ayan, dito po kami ngayon. Dito, ayan, pesto namin. Pare! Lakatan na kayo, okay na. Wah, oh, thank you very much na. Oh, pota na muna. Hindi naman tayo, ikay na deta ng BME. Wah, kaya palagay. Deta ng alo. Ayaw ko, na ako kayo. Deta ng alo. Bahala na ko kareto. Diyan din na yung lang kit. Ngayon lang reto. Oh, sige na. Kuwita mong lalaki mataas na kaya doon. Bahala na ko kanito. Itang pari mo itong babag. Kaya kami ito. Kaya pagamit ko na eh. Sabi ko eh, babayaran. Oh, pare, picture ka ta pa, pare. Palagag ka tambikit. Aban, medyo umigidad ka na o. Payapin, pero gwapo ka tabang mo rin. Wapin. Pero pa mag-minister ka, tulipan. Wah, tuloy mo rin. No ka rin ka magkay ka niyan? St. Temple. Wow. Ang bisak. Wow. O sige, partner. Thank you very much. Pwede. Kenita na mag-fellowship. Papapalog dalaw. Ponjin. Look yun nala. Ay, kaya biya pa lima pre. Tayo, hindi na makaya na lang. Oh, pwede ka rin. Oh, 1, 2, 3. Lalawi kayo pa kung biyabe kayong TV. May tana. Lamesa po. Lamesa. 800 lang ano, libre yun. Na? 800? Kaya kamalda na mo. Yan yan, pwedeng 400? Yung baba, maanyala rin po. Pwedeng 400 na mo? Kailangan kaya kakway ma'am. Potabla rin ni Nanong. Ano man? Nanano ito. Di ka singel? Na? Di ka singel? Singel. At yun, may mayad na. Nga ka lamesa? Lamesa. Matas siya kaya itong sasabihan doon. 800. 300 lang po siya. Lumupin lamesa yung gamit. Bayaran.